back to Cheryl's vlog! Welcome again! So, for today's vlog, it's not about travel, but we will unbox this parcel. Na-receive namin to kanina at itong parcel na to, pwedeng-pwede to sa pag-travel. If you want to know about this product, please stay. Please watch the whole video kasi mag-review din tayo mamaya sa product at check natin kung ito'y gagana, if anong use ng product na to, if useful ba siya sa pag-rides. So, if you're riders dyan, so lahat ng riders dyan, so bakit namin ito gawin dito? Kasi sa pag-ride kasi namin, nahihirapan kami mag-communicate. So, do you have any idea kung anong laman ng parcel na to? Kami masyadong magkaintindihan, magkarinigan kung ano yung gusto niyang i-communicate sa akin, anong gusto niyang sabihin sa akin. Siguro sa next vlog ko, or namin, sa next vlog namin, maipapakita ko sa inyo if talagang effective siya during rides, if very useful kapag tayo ay nag-rides. So, please stay and watch this full video. Samahan niyo ako sa pag-review at pag-unbox ng product na to. So excited po na ma-unbox na at ma-review this product. So yung product pala nito is Motor Rider's number 1 choice. So ito po siya. Masyadong ayun. Yan. Motor's number 1 choice. Actually, dalawa yung na-purchase is the product function. So, the product functions are Bluetooth, anti-noise microphone, communication distance, waterproof, talk time, wireless remote control, mix integration, navigation, noise reduction, at saka front and back seat. So, fully, ito is talagang magiging useful kapag nag-rides kami kasi para magkakaintindihan na kami kung anong gusto namin sabihin, kung gusto ba namin stop muna kasi iikik kami, or ano bang mga kailangan i-communicate during the ride. In addition pala sa sinabi ko kanina, ito pala ay isang intercommunication device na ano bang ibig sabihin ng intercommunication device? So nag-search ako kasi Google is your friend. So nag-search ako. Ang Bluetooth helmet intercommunication is you can enjoy listening to music or speak on the phone all hands-free. So ito yung kaya niyang gawin, itong device na to. So ito din helps you to keep stable communication with your pillion rider or other riders. So, hindi lang pala yung katabi mo sa back, but also other riders. So, this device is mounted on your helmet. So, mounted on your helmet. So, nilagay sa helmet. Hopefully, this device really is a good device. Couples dyan, husband, wife, wag lang yung kabit. Okay? So, mag-girlfriend, boyfriend. Kapag hilig nyo talagang mag-long rides, kasi gusto nyo, you'll see if this product is really useful and effective. Alamin natin kung anong mga tawag na sa mga device na to. First, packing list. Ito pala, ang tawag nito is module. Ito is module mount. Meron din siyang charging cable. So, ito pala yung charging cable. At saka, ito yung microphone niya at saka speaker. Okay. So, anong next na gagawin natin? So, i-try natin siya. So, i-try natin siya sa Bluetooth. So, sa next vlog pala para makita natin kung effective at saka useful tong product na to. Sa next vlog namin, i-try namin na mag-rides. I-video namin yung rides namin. Try namin if we can communicate kaming dalawa. Hindi na kailangan na i-open pa yung visor para magkarinigan kami. Hindi na kailangan ng gano'n. So, now,
Let's try this one sa Bluetooth. So, power on, off, operation guide. Meron siyang operation guide dito. Siyang operation guide. So, power on, off, power long, press the power button for 2 seconds to power on. So, sa phone natin, so, kailangan nyo ng phone. Kasi, unang gamitin natin yung sa Bluetooth. Turn on your Bluetooth. So, naka-on na yung Bluetooth ko. Naka-on na. So, next is LED indicator flashes and go to Bluetooth mode. Device waiting for pairing. Search and pair with hypersonic. So, kailangan pa lang una to before kasi cellphone. So, press mo daw, long press the power button for 2 seconds to power on. 1, 2. So, ayan. Meron siyang LED. Kung i-power off mo naman, press 2 seconds again. Charging, connect micro USB cable. Ito yung kanina. So, sa power Bluetooth, meron na naka-connect. LED indicator flashes and goes to Bluetooth mode. Device waiting for pairing. Search and pair with hypersonic solid blue light indicates successful pairing. Ito yung nakasulat dito sa manual. Pero kanina, tinry kasi namin siya sa other phone namin para ma-check din namin yung device. Pero hindi siya hypersonic. It's E1. So, scan ka para ma-paired mo siya sa E1. Hindi E1. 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 So, E at saka 1. So, i-pair mo siya. So, meron siyang Bluetooth pairing request. So, pair. So, merong nakalagay Bluetooth pairing request. So, pair natin. Connected for calls. Nakalagay dito, connected for calls and audio, 90% battery remaining. So, yun. We are already connected to this device. Speaker at saka microphone niya. Ito. Connect natin dito sa module. Module ang tawag dito. Ayun. Connect na siya. So, try natin tawagan yung husband ko. Para marinig nyo, so, kailangan kong mas malapit para marinig nyo. So, try ko tawagan yung husband ko. Yun pala, hands-free calling. Pag siya yung tatawag, pwede na kayo dito. Pero pag kayo yung tatawag, kailangan nyo pala ng cellphone. Okay? So, try natin tawagan yung husband ko. Ito yung mic. Ito yung mic na. Ito yung speaker. Hello. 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 Ano yun? So, yun. So, gumagana siya. So, yun pala. Dito siya gumagana sa speaker niya. So, after that, try naman natin na yung husband ko yung tatawag. Okay. And siya yung, sige, pair with your phone, answering hang or hang up. Short press, power button. Short press daw. So, yun. Hello. Hello? Hello. Hello. What you doing? So, ayun. Yun siya. Gumagana siya. Kapag may tatawag sa'yo during nag-rides ka, so, dito mo lang, kung nakamount to siya doon, ganun nyo lang. Ayun. So, may speaker na, meron din kayong mic. Para marinig kayo. So, next, na-try na natin yung hands-free calling. So, next naman, try natin yung
intercom mode. So, nakasulat is power on two devices. Two devices. So, kailangan ko ng kasama para may kasama tayo, para matry natin yung dalawang device. Kasi ito, hindi na to yung tatawag ka pa. Ito sa dalawa. At saka, pwede kayong mag-usap through this device. Okay. So, husband! Ha, ito yung kailangan na device. So, kailangan siya kasi paired. So, try natin yung intercom mode. So, nakasulat dito, power on two devices. Power on two devices. Diba yung kanina, power on two devices is to press and hold for 2 seconds. So, 1, 2. So, ayun. Nakita nyo na meron siyang nag-blue light at saka meron siyang sabi na power on. Next is short press M key to switch to intercom mode. So, isang click lang, short. Intercom mode. Meron siyang sinabing intercom mode. Then, prompt long press M key of either of the device. Either. So, it's either sa amin kung sinong maglo-long press para ma-paired siya. So, ako, ikaw. Ako. So, ako yung maglo-long press. So, kailangan natin marinig kung mag-prepare siya. Tagal. Yara. Sasantang. So, okay na. No. Mga after 3 to 4 seconds, okay na siya. Oh. Ayun. Narinig ko na yung sinasabi niya. Ayun. Get down. Hello. Like this. Hello. Ayun. Ako din, kapag nag-mic. Hello. Hello. Yes, hello. So, naririnig niya. Pag nandito ako sa hotel. Hello. So, actually, yung husband ko ngayon, nandun siya sa sala namin. So, ako nandito. So, pwede siya kahit malayo pala kayo. Nakakonect kasi siya. So, yun. Maganda pala tong product na to. And, sana helpful to during rides. Kasi kapag nilagay mo naman to siguro sa helmet nyo, is marinig nyo naman kasi ang lakas ang lakas niya. Tapos meron din siyang mic. Talaga mag-open ang visor para magkarinigan kayo or kailangan mo palakasan yung boses nyo para magkarinigan. Itong device na to. Ito na talaga. So, we're back. So, ito, natapos na po siyang i-install. Ayun. Yung sa speaker niya, dito siya nakalagay sa malapit sa mouth. Ito, hindi siya masyadong nakikita. Basta ito yung speaker. Yung dalawang, what I mean is, yung mic, yung dalawang speaker is dito naman sa ilalim. Yung malapit din sa ears niyo. So, yung module, dito nakalagay. Gagamitin ko yung helmet. So, ayun. Ayun na. So, we'll try to use this device. So, diba yung una is yung power 2 seconds. Tapos mag-blue. Yun, nag-blue na siya. Oh, ayun, may naririnig ako. Next is yung press M. Isang click lang.
Intercom mode. Oh, ayun. Yun na siya. Connected na kami. So, paired na kami. So, try ko marinig. Hello. Hello. Yes, hello. Ayun, narinig. Ayun, narinig ko siya. Ito yung voice niya. Talk. Hello. Hello, Chan. Sige, explain. So, yun, ang ganda. Yung speaker niya, meron siyang noise, pero hindi naman yung nakakasakit ng ears niya. Tapos, yun, narinig mo siya. Yung, okay na. Okay. So, yun. So, i-off na natin. Power off. So, dalawang seconds yung pag-push ng button. So, yun. So, hopefully, itong vlog na to is nakakatulong din at something informative sa inyo regarding this kind of device. So, for our next vlog, hopefully, manonood din kayo. Kasi doon, try namin na nag-rides kami. Try namin if this device is really effective and useful during sa rides. So, thank you po at sa lahat ng nanood sa mga last vlog namin. Talagang na-appreciate namin kasi nag-spare kayo ng time to watch our vlogs, and hopefully yung mga vlogs namin, yung last vlog namin regarding sa travel at ito yung isang pag-unbox ng isang device, hopefully nakakatulong siya. And see you sa next vlog namin. Bye! Nasabihin kung ano yung price, kung saan sa website. Sorry talaga, na-carried away lang ako sa pag-review ng pag-unboxing kasi first time ko din mag-unbox. So, ito pala, click nyo lang yung link na to, at saka ito yung price ng device na during sa, kasi kung kagaya din namin na riders. So, sana po manood kayo sa next vlog namin. And see you again. Bye guys!